Mga ka-disciple, minsan ba feeling mo sobrang dami mong ginagawa para kay Lord, pero parang hindi mo siya maramdaman? Busy ka sa ministry, sa trabaho, sa bahay, pero sa dulo, parang may kulang. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 7, Memorial of Our Lady of the Rosary. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Lucas 10:38-42, pumunta si Jesus sa isang nayon. Tinanggap siya ni Marta sa kanyang bahay. Abala si Marta sa paghahanda habang si Maria naman nakaupo sa paanan ni Jesus, tahimik na nakikinig sa kanya. Nainis si Marta at sinabi kay Jesus, "Panginoon, hindi ba ninyo alintana na ako lang ang gumagawa ng lahat? Sabihan niyo naman siyang tulungan ako." Ngunit sinagot siya ni Jesus, "Marta, Marta, abala ka at balisa sa maraming bagay, ngulit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang pinakamainam at ito'y hindi aalisin sa kanya." Mga ka-disciple, ang ganda ng eksenang ito kasi relatable tayo kay Marta. Marami sa atin ang laging on the go, puno ng schedule, puro hustle, kahit sa ministry sobrang active. Pero minsan dahil sa sobrang pagiging busy, nawawala yung pinaka-essence, ang pakikinig sa Diyos. Hindi masama ang pagiging masipag, pero si Jesus mismo ang nagsabi, may one thing necessary. At yun na yung presence niya. Baka kasi minsan, ginagawa na lang nating task ang faith. Simba, dasal, service, pero wala na tayong tunay na pakikinig. Para tayong Marta, present physically, pero hindi nakatutok spiritually. Reflection question. Ako ba ay mas katulad ni Marta? Busy sa lahat pero kulang sa pakikinig. Kailan ko huling inuna ang tahimik na pag-upo sa presensya ni Jesus tulad ni Maria? Ngayong Memorial of Our Lady of the Rosary, magandang paalala ito na gaya ni Mama Mary, tayo rin ay tawaging magnilay at makinig ng may pusong mapagpakumbaba. Mga ka-disciple, kung gusto nating marinig ang tinig ng Diyos, minsan kailangan nating tumigil sandali. Huwag puro gawa, makinig din. Kasi doon tayo tunay na lumalago sa relasyon sa Kanya. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Comment ka nga kung saang diocese ka, mga ka-disciple. Gusto naming malaman kung hanggang saan na umaabot ang ating faith community. See you sa next reflection. God bless and stay inspired.